So ayun mga kadabs, bali sira yung ating unit dito sa ating pwesto. Totally hindi naman siya pinakasira yung pinaka motherboard, yung operating system. Tapos i-upgrade na lang natin siya sa Kingston na SSD 10 times faster yan, plus RFID. 40 gig. So i-on natin tong unit natin. Naka-on na siya. Ito yung view niya. Ka-dual monitor tayo. Yan. Hindi yan tumutuloy. Hinala ko dito ay hard drive o kaya yung operating system corrupted. Kaya install tayo nito. So yun, shutdown natin to. So yan mga kadabs, bali cleaning muna natin tong unit natin. Ito bali yung computer ko dito na ginagamit. Yan. Yung specs niya ay i5 4th gen. Itong Intel. Yung CPU niya yon. Tsaka itong RAM niya is 16 gig. Tigpo 4 gig yan, apat siya na RAM na DDR3 113. So ito 4 gig bali 16 siya. Tapos meron tayong dalawang hard drive na 500 gig, tapos ito ay 500 gig din. Tapos yung ating power supply is Corsair GS600, nasa 600 watts siya, true rated power supply yan. Tapos meron din tayo dito ang DVD-ROM or internal DVD-ROM drive. So meron din tayo dito video card. Ito sa video card, nakalimutan ko yung specs niya, pero tignan natin mamaya kasi ki-cleaning ko to kasi medyo madumi na din. Bali sakto rin to kasi dumating yung ating pinorchis na SSD solid state drive na 250 gig Kingston brand. So sakto lang, nasira siya. Bali re-replace na natin siya. So dati kasi talaga may ni-request na ako para dito sa kanya, para kasi pag SSD 10 times faster yon. So ang nag-request na ako sa kanya dati ng 120 gig na SSD. Ang nangyari, in-install ko sa laptop. Para yung laptop kasi namin na ginagamit dito, pang projector, minsan loading siya, matagal mag-load. Kasi naka HDD pa siya. Hindi pa siya naka SSD. Kaya in-upgrade ko sa SSD. Wala ang nangyari, yung para sana sa akin dito na SSD, ilagay ko muna dun sa laptop kasi makakatulong din naman siya. Halimbawa pag nagpe-present kami or nagto-troubleshoot kami sa labas or nagpe-present nung kailangan gamitin sa projector presentation ng fire department, hindi nakakahiya yung ipapagamit namin kasi na laptop.
mabilis na siya mag-boot or mabilis siya mag-loading. Pag pinower on mo, tsaka pag click mo yung ibang application, madaling mag-open. Kaya yun, priority ko muna yan. Since itong akin naman ay yung ginagamit ko dito ay Word, Excel, tsaka yung mga Google lang sa pag-search ng mga parts at saka sa additional research sa ating mga dagdag na kaalaman. So, ayun, ang board pala namin nakin ay motherboard is yung P8 P67-M Asus brand. So, yan. Bali, cleaning natin siya. Tapos itong tatanggalin ko to para ma-clean talaga ng maayos. Kasi ito, lalagyan ko siya ng thermal paste para ma-refresh yung CPU heatsink niya or yung thermal paste niya. Kasi itong heatsink niya, makikita nyo dito maraming alikabok na. Kaya i-ano ko talaga siya, parang disassemble muna. So yun mga kadab, siguro ipapasplay ko na lang kasi marami na tayong video na nagawa na para dyan. Para hindi na rin humaba yung ating video. So yun mga kadabs, pansin nyo sobrang dumi na. Kapelik ko. Siya. GTX 550 Ti palit or P-alit. Mayroon siyang HDMI, VGA, tsaka DVI. So ayan, tuyo na yung kanyang thermal paste. Grabe alikabok. Ayan. So pero alikabok na. Vacuumin natin dyan. Ang pag-cleaning ko nito is vacuum, tapos sinasamahan ko ng pag-brush para hindi nabubugahan yung mga alikabok. Na-explain ko na din to dati sa aking previous video. Pag nagpe-preventive kami ng mga unit, vacuum talaga, hindi yung pabuga. Vacuum yung ginagawa ko kasi yung ibang alikabok naman dyan, pag binugahan mo lang yan, pupunta lang sa ibang parts o sisiksik lang dun sa tapos masisira pa yung ating CPU pan, itong processor pan. So pag hindi mo to pinigilan tapos binugahan mo na ng binugahan ng masisira siya. Tapos yung ibang parts dyan, siyempre pag mapoforce siya na possible din na masira. Hindi kagaya ng vacuum. Yung pag vacuum lang naman is alalay lang or control para hindi mahigop naman ng todo yung mga parts natin. So tapos konting brush lang din, alalay lang din sa pag-brush. So ayan, vacuumin na natin yan para ma-install na natin to. Tsaka install ko pala yung ating SSD. So ayan, maglagay na tayo ng thermal paste. Ito pala yung spec ng ating processor. Costa Rica siya na core, Intel Core i5 second gen lang pala, 2328. So pag naglagay ako ng thermal paste dyan lang gitna, tapos ipipress na lang yan lang kadami. Tapos
Tapos ito. Ayan. So, iikot muna natin. Arrange natin ng maayos yung processor pan. Pag ano nito, tinutulak ko muna sa gitna para yung thermal paste ma-press niya muna ng pantay. Tsaka ako isa-isahin. Yan. Mapapansin nyo, tinutulak ko muna dito. Tapos ito. Para pumasok muna yung ano niya. Yung pang-lock. Tapos ito yung pinaka-lock talaga. Tapos itong wire na to, ayusin ko na lang ito mamaya. Kasi hawak ko yung cellphone. Diyan. Ayusin na lang natin yan mamaya. Diyan. Kung saan man yan. Tapos itong ikabit na natin. Tapos itong video card, kabit na din natin. Sana hindi pa ito nagka-error. Kasi yung display niya parang kumakalat, sumasabog yung display. So sana lang hindi pa nasira. So yun, mag-install na tayo nito. Ito na lang natin kinabit. Yung wire, hindi na natin matago yan kasi medyo masikip yung case na to. Ayan hindi nga nagdalawang dangkan. Ang pag dalawang dangkan yung pataas, hindi. Kaya medyo yung wire, hindi na natin matago. Exposed na siya kasi dalawang HDD tapos isang SSD tapos isang DVD-ROM, internal DVD drive. So yun, tapos ito may video card pa tayo para may power supply pa siya dito, kaya hindi na matago talaga yung wire. Pinaka supply din sa motherboard natin. So dito rin yung 24 pin. Ito yung 8 pin 12 volts. So yun, install na natin to. Install ko dito is Windows 10. So yun, ikabit na muna natin sa ating pwesto. So ayan, nakabit na natin siya. I-on na natin. Dito na rin yung installer natin. So ayan mga kadabs, bali okay na siya. Na-install na natin siya ng Windows 10 Pro 64-bit. Ang ginagawa ko dyan is backupping ng mga files ko at recovery na lang. Tapos install ng mga application para sa ating gagamiting mga pang work. So yun lang mga kadabs, thank you for watching at bye bye. See you in my next vlog.